Ayan, may bond paper ako para kung paano i-demonstrate, no? Kung paglagay lang natin yung lupa nyo ay ganito yung lupa nyo. So huhukayin natin yung lupa ngayon ay dito, pa ganun, palalim pa ganun. Ayan, ito siguro ang distance dito ay, let's say, ang distance nya from this point to this point is 6 inches. So bakit palalim? So ito ang lupa natin ngayon, di ba? Palalim. Tapos dito natin ilibing yung binhi ng sitaw. Let's say nandito siya banda. Yan ang binhi ng sitaw. Ang pagtanim sa kanya ay paganitong posisyon. Tapos takpan. Ayan, ibaon talaga siya dyan. I think mga half inch ang lalim. So ang tanong, bakit ganito? Bakit ganito ang lupa dapat gawin? Ayan, yan talaga ang question. Bakit ganito? So bakit ganyan yan mga kapaparts? Dahil pag tumubo na siya, aakyat yun siya pag ganun. Ayun, ayan, di ba? Yung ang dahon, yung first step. Ayan, dahon. Pasensya na kayo sa illustration, no? So mahaba ang puno. So dahan-dahan natin to dinadagdagan ng lupa. Ganun. Palaki ng palaki siya, dagdag ng lupa para hindi mataas yung stem niya. Dagdag natin ng lupa hanggang pag laki na talaga niya, ang lupa ay nakagano na ang lupa sa kanya. So nandito talaga siya sa malalim. Kasi kung i-start natin itanim dito lang sa may patag tulad nito, kung dito lang natin ilibing ang buto, yung seeds, pag tumubo siya ng ganun, yun, pag tumubo siya ng ganun, tapos magdagdag tayo ng lupa pag ganun, so madali ito matuyo. Dali ito matuyuan. Kasi ang pagdagdag natin ng lupa ay pataas. Habulin natin yung puno niya, di ba? Habulin. Ayan. So ang ginagawa, kaya ito ang the best illustration na palalim siya muna. Ayan. Palalim. Para yun na nga, pwede natin takpan ng lupa ng dahan-dahan habang panapalaki ng palaki siya. Mas malalim, mas maganda kasi matagal matuyuan yung mga ugat niya dito. Kasi nandito yung mga ugat, hanggang dito tutubo din yung mga ugat. Yan po ang reason bakit na pag ganun gawin natin yung lupa sa ating bakuran, sa ating backyard, no? Ayan. Sana nakuha nyo yung illustration ko mga kapaparts. So yon ang illustration ko. Yan ha. Kung paano magtanim sa lupa yung sitaw. Dapat palalim siya. So ngayon dito naman tayo mag-illustrate sa paso. Paano ba sa paso? Ganun pa rin ba? Hindi na. Sa paso pwede level na lang. Pero wag masyadong ipuno yung paso. Di ba? Kasi pag tumubo na siya, pwede tayo magdagdag ng lupa doon sa paso. So yung paso, maaari mag-iwan tayo ng 1 inch ang bekan na walang lupa. Para pagtubo niya, may lugar pa tayo kung saan magdagdag ng lupa. Mas maraming lupa, mas mataba yung gulay natin. Yung lupa na may halong mga organic fertilizers tulad ng mga nabubulok na mga dahon, yung mga balat ng saging, yan, kahit ano dyan, mga balat ng mga gulay na ipabulok natin yan, tapos idaglag natin dyan sa taas at tataba sila at mamumunga. Yun ang nakadeferensya yung sa bandang sa lupa. Sana nakuha nyo yung illustration ko mga kapaparts. Sana gawin nyo yan dyan sa bawat bakuran nyo, sa mga bakanteng lote nyo,
para balang araw hindi na tayo bili pa ng gulay sa merkado, mga kapaparts. So yon ang update ko ngayon dito sa sitaw natin. Sa next video ko, i-update ko naman sa inyo yung hanging plan natin, yung tawag natin na double impact na hanging tomatoes. Ipakita ko yon sa inyo sa next video ko. Mayroon tayong video dito kung paano magtanim ng mustasa. Sa next video ko yon. So ngayon, concentration muna tayo dito sa sitaw na to. So salamat talaga sa palaging panonood dito sa Paparts Joe. Safford Jokes.